Ulan, hindi mababasa sa ulan. Yo, what's up guys? So, welcome guys, no? Welcome back sa akong channel. Today guys, mag-deliver ko sa Hingog. Mag-deliver ako ng mga item ng mga motor parts. Sa Hingog City pa ako mag-deliver. So, ito po yung deliver ko guys. Resari po to guys. Wow! Fiber, pan cover, rim set ng Raider, sama yung hub dyan, spoke, saka meron pa sa bag ko mga cover ng XRM, press ng Mio, sukap, at marami pang iba guys. So di-deliver ko lang to guys kasi at mabilisang vlog lang pala to kasi nagmamadali ko kasi yung ano ko, yung travel pass ko is good for 1 day lang, so balikan lang to. So yun na nga guys. I-deliver ko muna to. So ngayon nasa Taguluan ako, no? Taguluan area ako, San Martin to. So papunta akong i-deliver ko to sa Balingasag, Nasaan, tapos Salay at Hingog. So doon ako papunta. Tara guys, biyahe na tayo. A few moments later. Sige sir. Ba, ito ano mo sir? Nerdyan. Nagdyan. Salamat kayo sir ha. Salamat. Sure. Sweet lang sa mga guys oh. Salamat guys. Salamat kayo sir. Mana lang plaza guys mo. Ito yung plaza nila sa Balingasag, yung Promise Oriental. Yung kinuha niya is footrest ng MIUI, tapos axle cap. Actually may brake lever pa yun, kaso wala eh, pang mixay. So yun guys, so kita ulit tayo dun sa Salay guys. So, tara. Isa mo hindi mo kuhan, deliver. Sa Hingog na sir? Ito pang ingay guys. Hingog pala ito. Orang ko nadala sir kayo, wala mo tayo tinder. Sige lang. Anay tinder, pula man. Ito mong guys. Kain mo gito ko. Ito man sir. May Wala, picture? sir. Click. Wala lagi quick one. So 20 di ba? Oh. Wala lagi dia. Anak quick one 300 na kayo cinta dia. Ako na sir, kasi Sige. Naman di.
Tagay lagi dito yapon na. Manawag rin itong busing. So yun na nga guys, no? Nakuha na ni sir yung order niya sa akin. So ductile tower dito sa rin. Ganito rin. Ganyan yung in-order niya. So nakuha niya na. So yun, papunta na akong kaya tala kong hingo guys. So kita tayo dun ulit guys. So, tara. Kasi nagmamadali na ako. Kasi ngayon, naulan na. Malapit na umulan. So what's up guys? Mga sa checkpoint sa Hingo guys, no? So ayun na nak! Mamay last checkpoint sa Hingo. So wala akong pang deliver. So ito yung di-deliver ko guys. Yan. So 3 katao yung di-deliveran ko nito. So ito guys. Last checkpoint ko ito sa Hingo City. So kita tayo doon guys pag i-deliver ko na. Eventually. Hindi mababasa sa ulan. Lapit na sana. Ulan pa. Hindi pa nakadala ng raincoat. So guys, ito lang di-deliver ko guys, no? Sarili ko pala to. Sariling punan ko. So, binibenta ko to sa online lang. Sa FB, sa marketplace. So, sa next video ko pala guys, i-share ko sa inyo, no? Kung paano magbenta online sa gamit ang FB. At paano kumita. At kung ano yung at mga ituturo ko pa ng mga tips kung paano ka makabenta. So ngayon guys, tayo lang muna tayo guys kasi maulan A few inches later. Yun nga guys, no? So nandito na tayo sa Hingo City guys. Nandito tayo sa ang tawag ko dito sa tabing dagat, plasang tabing dagat nila. So di mo tayo makakapabot guys kasi temporary close dahil sa COVID-19. So dito na na-shoot yung ano guys, yung pag-deliver ko sa mga item kasi ang hirap ng vlog. So ito ganito lang muna kasi yung gamit kong pang vlog guys kamay lang guys tapos selfie stick yun lang, wala akong sa helmet kaya mahirap.
yun nga guys, deliver ko na lang. So pabalik na ako ng video guys. At maraming salamat sa panonood ng aking vlog. At ako'y uuwi na guys. Pagod na ako guys, umulan pa. So yun nga guys, salamat sa panonood guys. At nagustuhan mo tong video, i-like mo lang guys. Kung hindi mo na videohan, i-dislike mo guys. Kung nagustuhan mo din naman, i-subscribe mo guys. At i-share mo guys. Salamat, thank you, and God bless. Peace. Ay, ito po pala yung mga nag-order sa akin guys, no? So shoutout po sa inyo ma'am, sir, ma'am, shoutout po. Salamat po sa pag-order ng salamat po sa pag-order ninyo sa akin. Sana po ay ulit-ulitin nyo. So salamat po ma'am at sir. So yun na po. Bye.